이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 에레미야 23장 1절부터 8절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos, Aklat ni Jeremias, chapter 23, verse 1 hanggang 8. 여호와의 말씀이니라 내 목장의 양떼를 멸하며 흩어지게 하는 목자에게 화 있으리라. Kaya't ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel tungkol sa mga pastol na nangangalaga sa aking bayan. Inyong pinangalat ang aking kawan at itinaboy ninyo sila at hindi ninyo sila dinalaw. Dadalawin ko kayo dahil sa inyong masasamang gawa, sabi ng Panginoon. 내가 내 양떼에 남은 것을 그 몰려갔던 모든 지방에서 모아 다시 그 우리로 돌아오게 하리니 그들의 생육이 번성할 것이며 Ako'y maglalagay ng mga pastol na mag-aalaga sa kanila at hindi na sila matatakot o manlulupaypay pa o mawawalan man ang sino man sa kanila, sabi ng Panginoon. 여호와의 말씀이니라 보라 때가 이르리니 내가 다윗에게 한 의로운 가지를 일으킬 것이라 그가 왕이 되어 지혜롭게 다스리며 세상에서 정의와 공의를 행할 것이며 Sa kanyang mga araw ay maliligtas ang Huda at ang Israel ay tiwasay na maninirahan. At itong pangalan na itatawag sa kanya, ang Panginoon ang aking katwiran. 그러므로 여호와의 말씀이니라 보라 날이 이르리니 그들이 다시는 이스라엘 자손을 애굽 땅에서 인도하여 내신 여호와의 사심으로 맹세하지 아니하고 Kundi habang buhay ang Panginoon na nag-ahon at nanguna sa mga anak ng sambahay ng Israel mula sa lihagang lupain at mula sa lahat ng lupain na aking pinagtabuyan sa kanila. At sila'y maninirahan sa kanilang sariling lupa. 아멘. Amen. 오늘 본문 에레미야 23장은 남유다의 이 왕들과 선지자들과 백성들을 향해서 지금 거의 마무리 경고의 마지막 말씀을 하고 계시는 모습이에요. Dito sa chapter 23 ng Aklat ni Jeremias, makikita natin yung mga panghuli mga babala laban dun sa mga namumuno at mga propeta ganoon din sa bayan ng Timog Huda. 성경과 이 세계 역사를 보면 이스라엘처럼 불행한 나라가 불행했던 민족이 별로 없는 것 같아요. Sa kasaysayan ng daigdig, wala tayong masyadong mapapansin na kahalintulad ng sinapit na kapighatian ng Israel. 최고의 축복 속에 많은 사람들을 구원할 수 있는 그 어마어마한 자리에 불러주셨음에도 불구하고 누리지 못하니까 그리스도 누리지 못하니까 가장 참혹한 처벌을 받고 어렵게 되어버렸어요. At sila ay tinawag sa pinagpala na kalalagayan, ngunit bigo sila na maranasan si Kristo, kung kaya't sila ay nahulog sa pinakamatinding kalalagayan sa lahat. 오늘 본문 말씀을 통해서 주님은 우리에게 그들을 보이시며 오늘 우리에게 지금 말씀하고 계시는 거예요. At ito yung pinakikita ng Panginoon sa atin sa teksto ngayon at nangungusap din sa atin ngayon. 사회 국가 지도자들과 이 선지자들, 이 파스톨들 그리고 백성들을 향해 하나님의 엄중한 말씀을 지금 하고 계세요. Hanggang ngayon, sa panahon natin, maraming mga ang propeta o mga pastor na nagsasalita ng mga walang katotohanan ng mga mensahe sa mga mananampalataya. 오늘 우리가 살고 있는 이 시대도요, 유다 말기처럼 거짓 선지자들도 너무나도 많고 아주 나쁜 정치 지도자들도 너무나도 많아요. Sa panahon natin ngayon, ganun din sa manghuling araw ng Huda, maraming mga bulaang propeta, kaya't marami ang nadadaya nito. 그래서 우리 성도들은요, 정치 지도자들을 위해서도 기도해야 되지만 거짓 선지자들에게 속지 않도록 주의해야 돼요. At dapat nating ipanalangin din yung ating mga namumuno sa atin at dapat din tayong maging maingat dun sa mga bulaang nagtuturo. 일단 아담 때부터 아담의 아들 가인부터 실패했잖아요. 영적 싸움은 지금 계속되고 있는 거예요. Wala pa lang kay Cain, na unang anak ni Adan, ay doon na yung pagkadaya sa kanya at pagkahulog niya rito. 아담에게 거짓을 심어 온 인류를 망하게 했던 이 악한 마귀와 악령들은요, 지금도 그대로 활동하고 있어요. Ang Diablo sa mga espiritu na naglagay ng kasinungalingan mula pa lang kay Adan ay aktibong kumikilos hanggang ngayon at dinadaya tayo. 그들은 이제
아담을 실족시켜 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이르지 못하도록 성공을 했어요. At siya ay nagtagumpay na ang tao'y mahulog sa kasalanan at mahiwalay sa Diyos, hindi makaabot sa kaluwalhatian ito. 근데 하나님이 그리스도를 약속하셨기 때문에 이제는 계속해서 그 그리스도 붙들지 못하도록 계속해서 방해 공작을 해요. Kaya pinangako ng Diyos si Kristo, ang tipan niya para sa ating kaligtasan, ngunit hanggang sa huli, ang diablo ay aktibong kumikilos para hadlangan ng mga tao na humawak dito. 오늘 우리는 하나님의 은혜로 교회에 왔고 예수 믿게 됐는데 이제 그리스도 예수님만 붙들어 버리면 돼요. Sa biyaya ng Diyos ay magap tayo sa Panginoon Kristo at siya lang ang dapat nating panghawakan. 그걸 오직 예수 그리스도 오직 전도라고 말하는 거예요. O ito yung tinatawag natin na only Jesus Christ at only evangelism. 그러나 마귀는요 계속해서 교회 안에도 들어와서 이 거짓 파스tor들을 통해 이 거짓말들을 계속 남발하고 있어요. Pero ang diablo, maging sa loob ng simbahan, patuloy na kumikilos at nagtuturo ng mga padaraya o ng mga maling katuruan. 목적은 오직 예수 그리스도만 붙들지 못하도록 방해하고 너도 중요해. 돈도 중요하지. 뭔가 오직 그리스도 그 속지 마라. 이렇게 거짓말을 많이 해요. At maraming kasinungalingan na sinasabi, nilalagay sa isipan natin na huwag nating panghawakan tanging si Kristo. Mahalaga din ang pera, mahalaga din ang ibang bagay. 그래서 오늘 이 하나님이 우리에게 주시는 말씀은요. 우리 모든 성도들이 이들을 분별함으로써 영적으로 분별함으로써 그들에게 속지 말라고 지금 말씀을 주시는 거예요. Kaya binibigay ang mensahe na ito ngayon sa atin ng mga mananampalataya upang hindi tayo madaya at tayo ay magkaroon ng pagkilala sa mga kung anong mali at hindi. 그래서 에레미야를 통해서 우리 본문 말씀을 주시는 하나님은요. 거짓 선지자들의 선동에 넘어가지 않는 방법을 지금 제시하고 계세요. Sa teksto ngayon ay pinakikilala ni Propeta Jeremias ang paraan upang maiwasan ang pagkahulog sa mga bulaang propeta na ito. 읽어보면요. 각 절마다 거의 대부분 여호와의 말씀이라는 이 전제하에 하나님이 말씀을 주고 계세요. At dito ang una kanilang pagpapakilala, ito ang salita ng Diyos na si Yahweh. 이게 1번이에요. 먼저 하나님의 말씀을 오직으로 붙들어야 돼요. Una sa lahat, dapat nating panghawakan na tatangi ang salita ng Diyos. 오늘 메시지 제목이 의로우신 왕 메시아입니다. Maganda ating mensahe ngayon, ang matuwid na hari, ang Mesyas. 그러면 오직 의로우신 왕 중의 왕이신 그리스도만 붙들어 버리면 돼요. At ang matuwid na hari ng mga hari, si Kristo lamang ang dapat nating panghawakan. 그를 위해 여호와의 말씀이니라 말씀 붙들면 이제는 주님이 나와 함께 계시며 내게 주신 말씀 붙들면 성령께서 역사하세요. At para dito dahil ang salita ay ang Diyos, kung panghahawakan natin ito, ang Banal na Espiritu ang kikilos sa atin. 그래서 예수께서 나의 왕이 되시고 세상의 왕이 되사 지혜롭게 다스리시며 세상에서 나를 통해 정의와 공의를 행할 것이다 그랬어요. At si Kristo nga ang siyang hari sa atin at namumuno siya sa atin na may katuwiran at ng katarungan. 이게 5절 오늘의 요절의 말씀입니다. Ito yung ating key verse ngayon. 그래서 제목과 요절만 붙들고 있어도요. 이제 오늘 이 강단을 통해서 주신 이 말씀이 이제 내게 그렇게 떠오르게 돼 있어요. Ito ay nasa talatang 5 at kahit na yung pamagat lang na mensahe at yung key verse ang panghawakan natin, ay maisip natin yung buong mensahe. 그러면 우리가 말씀 붙들 때요. 하나님께서 열어주신 구원의 길, 그리스도, 이 복음의 관점에서 말씀을 받으면 응답받는 성도로 변화될 거예요. Kaya kung panghahawakan natin o tatanggapin ang salita ng Diyos sa pananaw ng daan ng kaligtasan, mabubuksan ang maraming kasagutan para sa atin. 첫 번째로 우리가 붙들어야 될 게 망하는 길로 인도했던 유다의 여러 왕들과 미래의 왕 메시아를 우리가 대조해서 잘 봐야 돼요. Dapat nating makita una ang mga hari na nagdala ng pagkawasak sa Huda at ang darating na hari, ang Mesyas. 하나님이 이스라엘을 택하신 것은요. 이 그리스도 복음 오직으로 붙들고 누리며 온 땅에 그리스도의 증인으로 서도록 하나님이 이스라엘을 택하신 거예요.
pinili ng Diyos ang Israel upang tunay na panghawakan ng kanyang tipan at ipangalap ito sa buong daigdig. 근데 이 이스라엘은 오직 그리스도 이 언약 붙들지 못하고요. 오직 나 중심 상태에서 돈 중심으로 살며 일부에만 했던 부자 청년의 길을 가고 있었어요. Ngunit hindi nila nagawang panghawakan tanging si Kristo. Sa halip ay ang kanilang sarili at ang kayamanan katulad na lang ng batang mayaman kanina sa mensahe natin. 그러니까 우리는 하나님께서는요, 우리가 아담과 함께 원죄에 빠져 멸망 속에 빠져버린 우리를 사랑하사 첫사람 아담에게부터 그리스도를 약속하셨어요. Ngunit andun ang pag-ibig ng Diyos sa atin na bagamat nahulog tayo sa pagkawasak dahil sa uri ng kasalanan, ibinigay ang tipan ni Kristo na siyang unang Adan para sa atin. 그럼 아담으로부터 시작해서 모든 각 사람은 그리스도만 붙들면 돼요. At sa bawat isa sa atin mula kay Adan, dapat lang si Kristo ang panghawakan natin. 근데 악한 마귀 세력들은요, 끊임없이 그리스도 언약 붙들지 못하도록 속이고 도적질하고 죽이고 있어요. Gayunman walang patid na ang diablo at mga demonyo patuloy tayong dinadaya upang hindi natin panghawakan ang tipan ni Kristo. 이 마귀와 악령들이 효과적으로 사용하는 자들이 거짓 선지자들입니다. At ang epektibo na ginagamit nila ay ang mga bulaang propeta. 여러분 성경의 모든 내용은요, 그리스도에 관해서 기록되어 있는 내용이에요. Ang lahat ng nasa Biblia nakasulat ay patungkol kay Kristo. 아담으로부터 시작해서 모든 각 사람은 그리스도 붙들고 구원받을 수 있는 기회로 육신의 삶을 부여받아요. At mula palang kay Adan, ang bawat tao ay binigyan ng pisikal na buhay bilang pagkakataon upang panghawakan si Kristo at maligtas. 하나님께서 지구를 운행하시는 목적도 택한 백성을 구원하시기 위해서 지구를 운행하세요. At ang layunin ng Diyos ng pagpapakilos, pagpapaikot sa mundo ay para iligtas ang mga pinili niya. 그렇다면 그 안에서 이 시대를 사는 우리는요, 그 관점으로 세상을 보면 속을 이유가 없죠. Kaya tayo nananampalataya kung titignan natin ang mundo sa ganitong pananaw, hindi tayo madadaya. 근데 인류 구원 사역의 동력자로 택하신 이스라엘인데요, 마귀 세력에 계속 쏘아서 끊임없이 마귀의 이 방해 공작은요 이어지고 있었어요. At dahil nga ang pinili ng Diyos na kamagagawa para sa gawain ng pagliligtas na Israel ay nabigo na panghawakan nito, patuloy silang dinayan ng Diablo. 그 결과 이스라엘이라는 이 목장의 목자들이요, 이 파스톨들이, 선지자들이 구원의 길과는 그리스도와는 전혀 상관이 없는 반대의 멸망길로 인도하고 있었던 거예요. At ang resulta, yung mga pastol nila, o mga nangunguna sa kanila na dapat dalhin sila sa daan ng kaligtasan, sila'y dinala sa pagkapahamak. 이게 혼합주의, 적당주의로 이제 이 가르쳐 왔던 오늘 본문 1절, 2절에 나와 있는 거짓 선지자들, 이제 이 거짓 왕들의 모습이에요. Ito yung makita natin sa mga talatang 1 hanggang 2 ng mga nabanggit ng mga bulaang tagapagturo o propeta. 이 과정에서 잘못된 이제 잘한 왕들도 있어서요. 뭐 다윗이랄지 뭐 솔로몬도 조금 잘했고 또 히스기야도 좀 잘했고 요시야도 잘했고 이런 왕들이 있었는데 나머지 대부분의 왕들이 복음을 깨닫지 못한 거예요. Bagamat may ilang mga matawag na mabuting mga hari tulad ni David, ni Solomon, ni Hezekiah o ni Josiah, ngunit ang ibang mga naging hari ay hindi humawak sa tipan ng Diyos. 그럼 그 과정에서요, 이스라엘의 역사는 계속해서 보세요. 애굽에 노예됐지요. 또 이 블레셋 사사 시대는 블레셋에게 얼마나 당하며 계속된 전쟁 속에 휘말렸지요. 그러다 바벨론 아수리의 포로로 잡혀갔지요. 이제는 로마에 속국됐지요. 계속해서 유리방황하며 인종 청소 당했지요. 그 길을 걸어왔어요. Kaya sa proseso sa kasaysayan ng Israel, nakita natin yung nilakaran nila, naging alipin sila, mga taga-Assyria, patuloy yung mga digmaan, naging biyag sila ng Babylonia, naging kolonya ng Roma, at sila ikinalas sa iba't ibang panig ng daigdig, sila rin ay minasakir. 긴 이스라엘의 그 어두운 그 역사 속에요. 오늘 본문은 남유다의 멸망 직전 상황이에요. At ganoon din naman yung teksto natin ngayon patungkol sa sitwasyon bago dumating yung pagkawasak sa Timog Huda. 어떤 상황에 몰려있든 간에 이스라엘이 붙들어야 할 언약은요, 오직 그리스도입니다.
anumang sitwasyon, ang tipan na dapat panghawakan ng Israel ay tanging si Kristo. 그럼 아직 오시지 않은 그리스도도 오실 그리스도 붙들면 되고, 오셔서 사역을 완성하신 그리스도는 오직 그 그리스도를 붙들면 되는 거예요. Bagamat hindi pa dumating si Kristo sa panahon nila, dapat nilang panghawakan na siya ang darating. 그 그리스도에 관해서 3절, 4절이 분명히 기록하고 있잖아요. Malinaw na nakasulat sa mga talatang 3 hanggang 4 ang patungkol kay Kristo. 노예로 팔려도 괜찮아요. 그 그리스도 언약만 붙들면 요셉의 응답을 받아요. Kahit maging alipin sila, hindi maging problema kung panghahawakan lang nila ang tipan ni Kristo, katulad ni Joseph. 오늘 본문처럼 남유다의 멸망 후에도 포로로 잡혀가도 괜찮아요. 그리스도만 붙들면 다니엘처럼 쓰임받아요. Katulad ng Timog Huda na bagamat inalipin sila, dapat lang nilang panghawakan si Kristo, bagamat naging bihag, katulad ni Daniel, ay nanghawak sa tipan ni Kristo. 그러면 두 번째로 유다의 거짓 선지자들을 강하게 질책하시는 이유가 무엇입니까? Ikalawa, anong dahilan na matinding sinaway ng Diyos yung mga bulaang propeta sa Huda? 1절로 8절의 내용은 이제 유다의 왕들에 관해서 하나님이 질책하셨어요. Una, sa mga talatang 25 at 28, andun yung mga kasinungalingan na kanilang itinuro. 9절부터 9절까지는 이제 거짓 선지자들과 이 백성들을 향해서 강하게 질책하고 계세요. Dito nga ay binigyang diin yung kanilang mga kasalanan, pagtuturo ng mga bulaang mga bagay. 오늘 우리 파스tor들도요. 자칫 잘못하면 이 유다의 거짓 선지자들의 길을 걸을 수가 있어요. At ganoon din man ang ating mga pastor, kung magkamali, ay maaring mahulog na katulad ng mga bulaang propeta na to sa Huda. 하나님 왜 그들을 질책하십니까? Bakit nga ba sila sinaway ng Diyos? 첫째 그들은 25절, 28절 보세요. 거짓을 말했어요. Una, sa talatang 25 hanggang 28, kasinungalingan ang kanilang sinasabi. 거짓이란 하나님의 뜻이 아닌 내가 나의 주인된 마음에서 나오는 설교, 이게 거짓이에요. Ibig sabihin ng kasinungalingan, hindi ito mula sa kalooban ng Diyos, ito ay mula sa sarili lang nila. 그들이 여호와의 이름으로 말씀을 전하지만 정작 백성들에게요. 여호와의 이름을 오해하게 하고 잊혀지게 해요. Na bagaman sila ay nagtuturo patungkol sa pangalan ng Panginoong Diyos, ang kanilang pag-unawa ay mali. 예수 그리스도에 관해서 말은 한다니까. Nagsasalita sila tungkol sa Panginoong Kristo. 그러나 오직 예수 그리스도가 아니에요. Pero hindi tanging Panginoong Kristo. 가장 악한, 가장 많이 쓰임받는 거짓 선지자들이 적당 혼합주의예요. At makikita natin yung pinaka masama na makikita natin kalalagayan nila, yung bahagya lamang tinuturo nila ito. 그래서 거짓 선지자들은요, 내가 나의 주인 되어 있는 백성들의 죄를 지적하지 않았어요. Kaya itong mga bulaang propeta na to, hindi nila pinupunto yung kasalanan ng mga tao. 하나님은 네 영혼이 잘됨같이 범사에 잘되고 강건하기를 원하시노라. 너희 이 강건할지어다 부유할지어다 이런 것만 이 탐욕만 부추겼어요. At ang tinuturo lang nila, kasaganahan, kalusugan, at yung kainangan sa buhay. 그러다 보니 백성들은요, 내 농사가 잘 돼야지, 목축업이 잘 돼야지, 이 일이 잘 돼야지 이러면서 바알도 섬기며 하나님 의식하지 않고 내 생각에 옳은 대로 살았어요. Kaya nga sila sumamba rin sa mga Diyos-Diyosan para mapagpalay mga hanap buhay nila, yung mga pananim nila, at namuhay sila ayon sa sarili nilang kaisipan. 근데 하나님 말씀의 핵심은 무엇입니까? Pero ano ba yung pinaka-sentro na pinupunto ng salita ng Diyos? 29절 잘 보세요. 나중심의 욕심을 따르는 결정과 행위가 하나님과 원수가 됨을 지적하면서 그 마음에요. 그런 사람의 마음에 불처럼 방망이처럼 임하는 게 말씀이에요. At dito nga sa talatang 29, makikita natin dito, nasasabi, hindi ba ang aking salita'y parang apoy at parang maso na dumudurog ng bato, sabi ng Panginoon. 그래서 성도들은 모든 결정과 모든 행함에서요, 하나님의 뜻이 확실하게 되기 전까지는 참 오늘 붙들고 기도하며 기다리면서 인도받아야 돼요. Kaya
hanggang maging malinaw sa atin sa lahat ng desisyon natin o gagawin natin, hanggang maging malinaw yung kalooban ng Diyos, dapat na maghintay at manalangin at humingi ng gabay ang mga mananampalataya. 하나님은 오늘 현재 나의 모든 모습을 잘 알아요. Hanggang ngayon alam natin kung ano ba yung kalagayan natin. 내가 바야타스에 살든 몰라베에 살든 저 세부 만다웨에 살든 어느 곳에 살든 하나님은 나를 잘 알고 계세요. Nasa Payatas ka man o nasa Mulabe, taga Mandawi ka man, kilala ka ng Diyos. 그래서 내 형편과 처지가 어찌하든 간에 내가 오직 예수 그리스도만 붙들고 예수님께 나를 맡기면요. 예수님이 나를 사용하시는 거예요. At kahit na ano pa ang sitwasyon mo, kalalagayan mo, kung ipagkakatiwala mo lahat sa Panginoon, kikilos siya sa buhay mo. 근데 오늘날 대부분의 교인들이요. 지금 내가 나의 주인 되어 살고 있기 때문에 그게 죄인지를 잘 몰라요. Pero yung mga miyembro ng simbahan ngayon, hindi nila alam na yung pagiging Panginoon ng sarili, ito'y kasalanan. 내 생각대로 살기 때문에 내 육신의 생각은 하나님과 원수가 된다는 사실을 몰라요. At namumuhay sila na sentro sila sa sariling kaisipan nila, mga makalamang pag-iisip, hindi nila alam na kaaway ito sa Diyos. 그러면 어떻게 살아야 됩니까? Ngayon, paano tayo dapat mamuhay? 그래 강단 메시지를 통해서 하나님이 내게 말씀하시는데 그 말씀 붙들고 오늘의 말씀, 그 말씀 안에서 오늘의 기도, 그 이 삶 속에서 오늘의 전도를 붙들고 살아는 거예요. Dapat nating panghawakan yung mensahe mula sa ating mga pagsamba o sa pulpito na ito yung ating today's word na panghahawakan. 그래서 예배 드리고 말씀 받고 이제 집에 가기 전에 항상 모여서 오늘 나는 어떤 말씀을 받았으며 이 말씀 속에 어떤 기도 제목을 잡았고 이제 내 삶 속에 이번 주에는 어느 누구누구와 어떤 전도에 쓰임 받기를 원합니다 하는 이 사모오늘은 포럼을 하고 가야 돼요. Kaya pagtapos ng pagsamba, bago tayo umuwi sa mga bahay natin, magkaroon tayo ng pagpo-forum about sa today's word, ano yung mensahe mo, today's prayer topic, at today's evangelism. Paano ka gagamitin ng Diyos para i-share yung mensahe na yun? 근데 사모오늘이 뭔지 몰라. Pero hindi natin alam ano ba yung 3 days na to. 관심에도 없어요. Wala tayong interest dito. 오늘 예배 드릴 때 내게 주신 강단 메시지 하나님이 내게 무슨 말씀을 하셨는지 제목도 요절도 몰라요. Na nagsimba ka nga, pero hindi mo alam ano ba yung title ng message, ano ba yung verse na binigay. 그리고 하나님이 내게 맡기사 내 주변에 있는 사람들 출애굽 구원시키고자 하는 그 사람들 명부도 내게 없어요. Wala kang listahan ng mga tao sa paligid mo na pinagkatiwala ng Diyos para ebanghelyohan mo. 그러다면 하나님과 나는 아무 상관이 없는 거예요. Kaya matatawag na yung buhay mo, walang anumang connection sa Diyos. 내가 나의 주인 되어서 하는 거예요. Namumuhay ka na ikaw ang Panginoon ng sarili mo. 그러면서 뭐 교회 와서 주여 이 병을 치워요 주시옵소서 이것 해 주시옵소서 그런다고 그 기도가 아니에요. At pagdating mo sa simbahan, tatawag ka, Panginoon, pagalingin mo po ako, Panginoon, gawin mo po ito. Hindi yun panalangin matatawag. 그 상태인데 파스톨들은요 우리가 하면 됩니다 기도하세요 됩니다 응답될 줄로 믿습니다 이런 식으로 설교해요. At sa kalagayan na to, yung mga mensahe ng mga pastor, magagawa natin ito, manalangin kayo, mangyayari ito. 그러면서 내가 나의 주인된 상태를 회개하지도 않은 상태에서 뭔가 일을 벌리며 나가는 거예요. Kaya yung mga tao, may inaasahan sila mangyari sa kanilang mga inaasahan, ngunit hindi naman sila nagsisi sa pagiging Panginoon ng sarili nila. 그래도 이 사람들은요 사모늘이 뭔지도 모르고 하나님을 기다리고 듣는 것을 잊어버렸어요. Kaya hindi nila alam yung 3 days at hindi nila alam ano ba yung nais ng Diyos sa kanila. 하나님이 어떻게 이제 존재하시고 어떻게 역사하십니까? Paano nga ba kumikilos ang Diyos? 산토니처럼 만들어진 그걸로 역사하십니까? Sa pamagitan ba ng anumang mga imahe na ginawa natin? 자주 강조하지만 하나님은 말씀이세요. Ang Diyos, siya mismo ang salita. 우주 만물을 말씀으로 창조하셨어요. At siyang lumikha sa langit at sa lupa sa pamagitan ng 그 salita. 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 오신 분이 바로 그리스도입니다. Siya ang salita na katawang tao taparito sa atin, siya si Kristo. 그 하나님은 곧 말씀이세요. At ang salita ay ang Diyos. 요한복음 1장 1절 보세요. 태초에 말씀이 계시니라. Sa Juan 1:1, sa pasimulay naroon ng salita. 이 말씀이 하나님과 함께 계셨고 이 말씀이 곧 하나님이시니라.
Kasama ng Diyos ang salita at ang salita ay Diyos. 그러면 강단을 통해서 오늘 우리에게 주시는 이 말씀을 붙들어야 될 것 아니요. Kung kaya't hindi ba dapat panghawakan natin yung mensahe binigay sa atin mula sa pulpito? 근데 내가 이 말씀을 붙들지 못하면 말씀과 나와 상관이 없어요. 쉽게 말하면 하나님과 나와 상관이 없어요. Pero kung hindi mo ito pinanghawakan, walang koneksyon yung salita sa buhay mo, ibig sabihin, namuhay kang walang koneksyon sa Diyos. 하나님과 나와 상관이 없다. 말씀과 나와 상관이 없다. 그 말은 100% 마귀와 상관이 있는 삶이에요. Ang buhay na walang koneksyon sa salita ng Diyos, walang koneksyon sa Diyos, 100%, saan siya nakakonect? Sa Diablo. 그러니까 하나님 말씀 없으니까 내 생각이 옳은 대로 실행하며 살면서요. 불안한 부분은 산토니뇨도 저 바알도 아세라도 섬기며 의존하며 살아요. Kaya sa buhay mo, namumuhay ka sa sariling kaisipan mo at sa mga kailangan mo, tumatawag ka rin sa ibang mga Diyos-Diyos, ang kay Baal, kay Asherah, kay Santo Niño. 이런 결과는 거짓 선자들의 잘못된 메시지 전파 때문입니다. At ito nga yung dahilan ng mga itinuturo ng mga bulang propeta noon. 자, 그렇다면 세 번째로요. 여호와의 말씀을 받아 전하는 이제 선한 선지자, 선한 파스tor의 기본이 무엇입니까? Pangatlo, tignan natin, ano ba yung mga pangunahing bagay na dapat panghawakan ng mga pastor at ng mga tumatanggap ng salita ng Diyos at namamahagi nito. 오늘 보면 23절로 32절에 잘 나와 있어요. Malinaw ito nakasulat sa talatang 23 hanggang 32. 30절에 보면요. 나중심에서 벗어나지 못한 목회자와 그런 교인들은요. 성경을 나중심을 해서 해석하고 거짓인 줄도 모르면서 서로 전하고 받아요. Dito sa talatang 30, sinasabi dito na laban sa mga propeta na ninakaw ang mga salita sa kanyang kapwa, sabi ng Panginoon, hindi sila makalaya sa kanilang sarili. 그들은 이제 인간의 근본 문제가 무엇이며 본래 인간은 어떤 존재며 왜 그리스도만 붙들어야 되는지 몰라요. At hindi nila alam na bakit kailangan nilang panghawakan tanging si Kristo. 그러니까 내가 나의 주인 된 상태에서 말씀을 보고 그 상태에서 말씀을 전하고 그 상태에서 말씀을 받아요. Dahil sa nasa kalagayan sila ng pagiging sentro sa sarili nila at babasahin nila yung Biblia, ipapaliwanag nila ito sa ganong kalagayan. 그러다 보니 이제 나의 유익을 위해서, 교회의 유익을 위해서, 이 육신적인 유익을 위한 메시지를 서로 주고받아요. At ang kanilang tinatanggap na mensahe ay para sa sariling kapakinabangan nila o para sa kapakinabangan ng iba. 그러나 신실한 선지자는요, 두 가지 특징이 있어요. Pero ang isang matapat na propeta, may dalawang katangian ito. 첫째는 하나님께로부터 이제 하나님의 자녀되어 하나님께로부터 너는 목사로 쓰임 받기를 원하노라 보냄을 받아야 돼요. At una sa lahat, siya dapat ay isinugo ng Diyos at taglay niya yung salita na mula sa Diyos. 그래서 아무나 파스토를 하는 게 아니에요. Kaya hindi kung sino-sino lang ang nagpapastor. 그게 보냄을 받는다 이 말은 이제 목사로 임직을 받아 파송하는 거예요. Kaya sa mga pastor natin, sila ay tinatalaga o ino-ordain sila. 그래서 임직 받지 않은 목사는 함부로 말씀 전하는 게 이제 금하게 돼 있어요. Kaya sa mga hindi pa naitalaga ng mga pastor, sila ay nagbabahagi ng mga mensahe. 이제 임직 받기 전에 이렇게 주일학교 아이들에게도 말씀을 전하고 하는 부교육자를 강도사라고 그래요. 한국에서는 강도사. Sa Korean, bago pa man na-ordain, tinatawag yung mga nagpapastor na nakangdosa. 그래서 첫째는 임직받아 하나님으로부터 보냄을 받아야 하고 둘째는 하나님께로부터 받은 말씀을 붙들어야 돼요. Tulad ng associate pastor at dapat na andun na panghawakan niya yung salita na mula sa Diyos at ito ay ibahagi niya na nakasentro sa salita. 모든 성경은 그리스도에 관해서 기록되어 있어요. Dahil ang buong Biblia ay nasusulat patungkol kay Kristo. 그 그리스도 우리의 모든 문제 해결자 오직 그리스도 오직 전도의 관점으로 말씀을 받아요. Kasi sabi sa atin, tanging pag-ebanghelyo at tanging ang mabuting balita. 그러니까 우리가 지금 창세기도 하고 출애굽기도 하고 계시록도 하고 이제 에레미야도 하고 마태복음도 하고 그러지만 전부 말씀의 맥은 똑같아요. Kaya nga, Genesis, Exodus, Jeremiah o Matthew, anumang aklat sa Biblia ang mensahe natin, ito'y lagi ang sentrong mensahe. 기도하며 하나님 이번 주에 마태복음 에레미야를 통해서 무슨 말씀을 저에게 주시며 무슨 말씀을 전해야 될까요? 기도하면서 말씀을 받는 거예요.
Yet sa pagtanggap natin ng mga mensahe, Panginoon, mula sa aklat ng Mateo, aklat ng Jeremias, na may mensahe ngayon, ano po yung message na nais niyong ibigay sa akin at nais niyo na i-share ko sa iba? 그럼 그 말씀을 받는 성도들은 강단 메시지를 생명의 말씀으로 받아 아멘하여 붙들고 다윗처럼 시편 1편을 하는 거예요. At katulad ng awit 1, katulad ni David, yung mga miyembro ng simbahan, tatanggapin nila yung salita ng Diyos na ito'y buhay na salita. 그러면 시편 1편 다윗처럼 하면 오늘의 말씀, 오늘의 기도가 딱 붙들어져요. Sa Salmo 1, napanghawakan ni David yung today's word at today's prayer. 그걸 내 삶 속에서 생활 속에 접목시켜 나가면 오늘의 전도가 붙들어지는 거예요. At sa buhay nila, sa takbo nito, andun yung today's evangelism. 이를 위해 말씀 받을 때 아멘하여 마음의 중심으로 받아야 되고 내 삶 속에서 내게 맡겨진 전도 대상자 명부를 붙들고 계속 기도해야 되는 거예요. Sa pagtanggap sa salita ng Diyos, ito'y tinatanggap na may pagsagot ng Amen at konektado ito dun sa mga pinapanalangin nating maibanghelyohan. 이거 하는데 전혀 힘들지 않아요. At hindi ito mahirap gawin. 뭐 돈 들어가거나 부담되지 않아요. Hindi ito mabigat gawin o hindi ka gagastos para gawin ito. 사모를 붙들면 성령의 충만함이 내게 오게 돼 있어요. Sasagawa natin yung 3 days, tayo tatanggap ng kapuspusan ng banal na Espiritu. 필요한 영역, 지력, 체력, 경제력, 인력이 주어지게 돼 있어요. At lahat ng kakailanganin natin na spiritual na kapangyarihan, intellectual, physical, financial, mga kamagagawa, ibibigay ng Diyos. 그래서 종교개혁자 잔 칼빈 선생은요, 목사에게는 두 가지 목소리가 있어야 하는데 하나는 양들을 모으는 소리요, 다른 하나는 이리를 쫓는 소리라고 말을 했어요. Kaya nga, nanguna noon sa Religious Reformation na si John Calvin ay nagsabi, ang pastor may dalawang tinig dapat. Una, tinig na gabayan yung kanyang mga tupa at ang pangalawa naman ay paalisin ang mga masasamang asong lobo. 그 양들에게는 예수 그리스도께서 주신 말씀을 선포하면 목자 되신 예수 그리스도의 말씀을 듣고 양들이 오게 돼 있어요. Kaya kung mula sa tinig ng ating pastor na Panginoon Kristo, andun yung pinahawakang salita ng pastor at ipapamahagi niya ito, ay susunod ang mga tupa. 다른 하나는 이를 방해하는 원수악한 마귀와 악령들을 향해서 뱀과 전갈을 밟으며 원수의 모든 능력을 제어할 권세를 주셨으니까 예수 그리스도 이름으로 흑암을 계속 꺾어 나가는 거예요. At binigyan na tayo ng kapangyarihan ng Diyos na tapakan natin ang mga alakdan o mga ahas at ganun din naman na magpalayas ng mga demonyo. Kaya gawin natin ito, talian natin ang kapangyarihan ng kadiliman sa pangalan ng Panginoon Kristo. 이게 바로 첫째는 양을 모으는 소리요, 두 번째는 이리를 쫓는 소리예요. Kaya nga una ay tinig ng pagpapastol ng mga tupa, pangalawa ay pagpapalayas sa asong. 그렇기 때문에 말씀 전하는 자는요, 나 중심으로 말씀 받거나 전하면 절대 안 돼요. At ang isang pastor sa pagpapahayag niya ng salita ng Diyos, hindi dapat ito nakasentro sa kanyang sarili. 반드시 하나님께서 전하라고 주신 말씀을 아멘하여 붙들고 하나님의 입장에서 전해야 돼요. Ang hawakan mo na may pagsagot ng amen, yung mensahe o salita na binigay ng Diyos sa iyo at ayon sa pananaw ng Diyos, ito yung ibahagi mo o ipangaral mo. 이 설교를 인하여 이 나타나는 결과를 미리 계산해서는 안 돼요. At hindi rin dapat kalkulahin natin ano ba yung magiging resulta ng sermon, ng mensahe na ito na shinare natin. 이 설교를 들으면 누가 좀 싫어할 텐데 누구는 부담스러워할 텐데 이걸 예상하며 머뭇거리면 안 된다 그 말이야. Ibig sabihin, hindi sa kalkulasyon, hindi natin dapat mag-alinlangan tayo o baka mabigatan yung tao sa maririnig nila o baka ayaw itong mapakinggan ng mga tao. Hindi dapat ganun. 하나님께서는요, 우리에게 뭔가 부담을 주시려고 말씀 주시는 게 아니에요. Dahil ang Diyos, hindi niya layunin na magbigay ng kabigatan sa mensahe. 첫째는 우리를 회개케 하여 구원하시기 위해서 주시는 거예요. Una, binigay ng Diyos ang kanyang mensahe para sa ating kaligtasan. 둘째는 구원받은 내가 오직 그리스도 오직 전도로 답을 내고 성장할 수 있도록 말씀을 주시는 거예요. Pangalawang layunin ng salita o mensahe, tayo na nagkaroon na ng konklusyon tanging kay Kristo at tanging sa pag-ebanghelyo para lumago tayo. 이 과정에서 각 성도들 이제 이 병든 부분은
그 치료 과정이 좀 부담스러울지 모르지만 일단 칼을 대야 될 때는 칼을 대야 수술이 되고 이 치료를 해나가는 이 일이 말씀 속에 있는 거예요. Sa loob din ng salita ng Diyos, kung may mga kapatiran tayo na kailangan ng kagalingan, minsan kailangan nila ng proseso na sila ay operahan. No, ang salita ng Diyos, minsan ito yung nagiging silyo o tabak para sila ay pagalingin o gamutin. 이게 바로 하나님의 말씀은 살았고 운동력이 있어 영과 혼과 이 관절 골수까지 찔러 쪼개며 수술하시고 치유하시고 힘을 주시는 거예요. Ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa at ito'y matalas at ito'y nagpapagaling. 치료 과정은 부담스러울 수 있어요. Minsan yung proseso ng pagpapagaling o paggagamot, ito'y may kabigatan. 그러나 치료의 결과는요, 하나님께 영광이요, 각 사람에게 기쁨과 생명이 되는 거예요. Ngunit ang resulta ng kagalingan, ito ay kaluwalhatian sa Diyos at ito'y kagalakan para dun sa tao. 그럼 오늘의 결론이 하나님은요, 이제 유다뿐 아니라 온 천하에 편재하시고 충만하신 분이 하나님이세요. At sa ating konklusyon, hindi lamang ang Huda ang pinupuno ng Diyos, ngunit ang buong daigdig. 하나님께서는 오직 그리스도 언약 붙들고 누리는 종들을 통해서 세계복음화를 이어오셨죠. Nasa katuparan ng Diyos pag-ebanghelyo ng mundo sa pamamagitan ng mga lingkod niya na humahawak at nararanasan ng tipan ni Kristo. 노예된 요셉을 통해서도 애굽과 주변 세계를 복음화했어요. Katulad ni Joseph na sa pamamagitan niya ipinahayag ang mabuting balita sa Ehipto at sa mga karatig ng mga bansa. 애굽에 노예돼 버린 이스라엘을 모세를 통해서 출애굽시켰어요. At ang Israel na alipin ng Ehipto sa pamamagitan ni Moises ay nangyari ang Exodus. 요나를 통해서 아수르를 복음화했어요. Ebanghelyohan ng Assyria sa pamamagitan ni Jonah. 다니엘을 통해서도 바벨론 전역에 복음을 전하게 하셨어요. Ebanghelyohan din ang Babylonia sa pamamagitan ni Daniel. 근데 이스라엘은요, 이 하나님에 관해서 성전에만 계신 분이고 성전 밖에 내 농사하고 내 삶하고는 별 관계가 없는 분으로 오해하고 있었어요. At andun yung maling pag-unawa nila na ang Diyos ba'y nasa loob lang ng templo at ito sa paglabas natin, malayo na sa atin, malayo sa mga hanap buhay natin. 본문 23절에 보니까 하나님께서는 나는 가까운 데 있는 하나님이요 먼 데 있는 하나님은 아니냐? 이렇게 묻고 계세요. Sa talatang 23, nagtanong ang Diyos, sabi niya, ako ba'y Diyos lamang sa malapit at hindi sa malayo? 그러면서 24절 끝부분 보세요. 나는 천지에 충만하지 아니하냐? 하고 묻고 계세요. At ganoon din naman sa talatang 24, hindi ba pinupuno ko ang langit at ang lupa? Sabi ng Panginoon. 근데 거짓 선지자들은요, 하나님을 시공간의 제한을 받으시는 유한한 분으로 생각하고 그렇게 말을 해요. Ngunit yung mga bulaang propeta noon at magagawa ng kasamaan, tinuturo nila na ang Diyos ay nalilimitahan ng oras at spasyo. 그 당시 우상 숭배자들도 신은 하나님은 성전에만 계시고 아폴로 신은 아폴로 신전에만 계시고 이런 식으로 이제 가르쳤어요. Dahil ang tinuturo nila ay kahalintulad doon sa mga Diyos-Diyos na sinasamba nila na nananatili lang sa mga templo o may isang limitadong lugar lang kung saan kumikilos ito. 그러면서 신들마다 관장하는 영역이 제한되어 있다고 생각했어요. At iniisip din nila na ang bawat Diyos na to, halimbawa katulad ni Apollos, meron lang silang limitadong nasasakupan. 그 바다의 신 따로 있고 산의 신 따로 있고 들녘의 신 따로 있고 뭐 이 전쟁의 신 따로 있고 다 그랬어요. Kaya't iba yung Diyos sa dagat, sa bundok, sa digmaan, at ganoon din sa iba pang area o lugar ng kanilang buhay. 이방은 그럴 값에 심지어 유다 백성만은요, 하나님은 성전에만 머물러 계신 분으로 오해하고 있었다니까. Ganun yung pananaw ng mga hentil. Ngunit ngayon, maging ang Huda, ganun ang pag-iisip nila tungkol sa Diyos na nasa templo lamang siya. 오늘날 교인들도 교회 교회당에만 하나님이 계시고 밖에 나가면 하나님 없는 줄로 생각하고 살아요. Ganun din yung mga karaniwang nagsisimba na inisip nila ang Diyos nandun lang sa loob ng simbahan. Paglabas nila, malayo na to sa kanila. 온 우주에 하나님 계시지 않은 곳은 단 한 곳도 없어요. Walang lugar kung saan hindi pinupuno ng Diyos sa mundong ito. 쉽게 말하면 내가 있는 바로 이곳이 하나님 앞에, 하나님 품 안에 있는 거예요. Kailanman saan, sa harapan mismo natin, narito ang Diyos. 그래서 하나님은 이 시공의 제한을 받지 않으시는 분입니다. Kaya ang Diyos natin hindi nalilimita ng oras ni ng spasyo. 모든 시대 모든 곳에 계시는 분이에요.
Actually, nasa lahat ng panahon, lahat 그리고 ng dako. 우리의 마음 생각도 아시고 감찰하십니다. Alam niyang laman ng puso at isipan ng tao. 내가 하나님 눈을 피하여 적당히 살 수 있다고 생각하는 건 어리석은 거예요. Kaya nga, isang kapalaluan o kamang mga naisipin na makapagtatago tayo sa Diyos. 내가 있는 이 자리가 바로 하나님 앞입니다. Kung saan tayo naroroon ngayon, tayo nasa harapan ng Diyos. 그러니까 우리는 뭘 생각하고 뭘 행하든지 항상 하나님 앞에서 생각하고 행한다는 사실을 명심해야 돼요. At tandaan natin, isa-isip natin anumang gagawin natin, anumang iisipin natin, gawin natin ito sa harapan ng Diyos. 그렇다면 언제 어느 때나 오직 예수 그리스도만 붙들고 사모는 붙들고 따르면 되는 거예요. Tanging pa Yesu Kristo lang ang panghawakan natin. 오늘 하루도 세상 소리에 속지 마세요. Mag-isa buong maghapon na to, huwag tayo magpadaya sa mundo. 내게 주시는 하나님의 말씀 잘 받으시고 사모를 붙들고 누리며 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Nagpapala ko kayo, sa araw na to, huwag kayong madaya ng sanlibutan, tanggapin ang salita ng Diyos na ibinigay sa atin, panghawakan ng 3 days at magtagumpay tayo. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos, Ama, salamat po. 의로우신 왕으로 우리의 모든 문제 해결하신 우리 구 예수 그리스도 인하여 감사합니다. Ikaw ang aming matuwid na hari at ikaw naglutos ng lahat ng aming problema, Panginoon Jesu Kristo, at nagpapasalamat kami. 이제 적당히 혼합해서 믿는 게 아니고 세상도 섬기고 교회도 섬기고 이게 아니고 오직 그리스도만 붙들 수 있게 하옵소서. At tunay nga na hindi bahagya lamang o hati-hati, ngunit tanging Panginoon Jesu Kristo lang ang panghawakan namin. 이제 남은 삶은 주님과 함께 오직 전도와 선교의 방향 맞출 수 있게 하옵소서. Sa amin natitirang buhay, nawang direksyon namin, tanging pag-ebanghelyo at tanging pagmimisyon. 그래서 가는 곳마다 사모를 붙들고 주의 응답 누리는 저희들이 되게 하옵소서. Sama kami pumunta, panghawakan namin ang 3 days at magkaroon kami ng kasagutan ng mga ito. 우리 구 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Kami dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesu Kristo. 아멘. 아멘.